125 martyrdom naman ng national hero na si Dr. Jose Rizal gugunitain sa simpleng seremonya sa iba't ibang dako ng bansa. Tampok din ang retracing sa last footsteps ni Rizal sa Luneta. Samantala, Department of Budget nilabas na rin ang 4.8 billion pesos na pondo na tulong pinansyal sa mga biktima na nagdaang bagyong si Odette. Mga paggamutan, tiniyak ang kahandaan sakaling lumobo ang COVID-19 case sa Pilipinas. Malacanang naman, pinayuhan ng mga LGU na magpatupad na ng granular lockdown para maiwasan ang pagtaas ng COVID-19. Samantala, tatlong mga bagong batas kasama ang pinakamalagang batas national budget lalagda ng Pangulong Duterte mamaya kasabayan ng paggunita ng Rizal Day. Drug suspect naman mula sa Metro Manila nahulian ng 117 million pesos na halaga ng shabu sa Pampanga. Sa international news naman, ang World Health Organization ikinakabahala na ang tinatawag na tsunami effects ng Omicron at Delta variant o mga dinapuan sa mga health facilities. Sa sports news naman, sikat na Phil-Am Miami Heat coach Spoelstra at Utah Jazz star Jordan Clarkson umapila sa mga fans na tulungan ang mga nasalanta ng bagyong Odette sa Pilipinas. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Mga kabombo, Kasar Nation, doon muna sa Hong Kong dahil sa magsasara na raw doon ang isa sa pinakahuling pro-democracy media organization. Dahil po naman sa kanilang stand news, okay naman na matapos na i-raid yung naturang pahayagan at pag-aaristuhin yung mga senior staff nito. Nasa 7 mga empleyado kabilang ang mga dating staff na naturang news website ang ikinulong dahil naman sa akusasyon ng conspiracy sa paglalathala ng mga seditious na mga publications. Kabilang sa mga inaresto sa Hong Kong ang former at acting chief editors ng Stand News na si Chong Pyo Kin at Patrick Lam. Ngayon din ang pop star na naging democracy icon na si Dennis Ho na dating board member kasama ng ilan pang board members na naturang namang pamamahayag. Ayon sa naturang organisasyon, kanilang agad na ititigil ang kanilang operasyon dahil naman sa naturang sitwasyon. Kinundi na naman ng Committee to Protect Journalists ang pag-aresto sa mga journalist at tinawag na pag-atake sa press freedom sa Hong Kong habang unti-unting nagkakaroon ng direktang control ang China sa dati nitong teritoryong sakop. Umapila naman ang Hong Kong Journalists Association sa gobyerno ng Hong Kong proteksyonan ang press freedom na naayon naman sa basic law. Sa mga balita pa sa Pilipinas, tiniyak naman ng pamunuan ng Philippine National Police na kanilang palalakasin pa ang kampanya laban sa illegal firecrackers at pyrotechnics ngayong bagong taon. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, kanyang itinaas or inatasan na at pinaalalahanan ang lahat ng police units hinggil sa polisiya sa paggamit ng firecrackers at pyrotechnic devices sa kanilang areas of responsibility. Sinabi ni Carlos na isinusulong ng PNP ang ligtas na pagdiriwang ng bagong taon kaya batid na ng mga kapulisan sa ground kung ano ang mga firecrackers na maigpit na ipinagbabawal. Siniguro naman ni PNP Chief na kanilang huhuliin ang mga lalabag sa batas lalo na ang mga manufacturers, retailers at maging ang publiko. Kamakailan lamang naglabas nga ang PNP ng ipinagbabawal na mga paputok katulad na lamang ng What to See, Piccolo, Papap, 5-star, Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, Goodbye Bading, Large Size Judas Belt, Goodbye Philippines, Goodbye De Lima, Bin Laden, Hello Colombia, Mother Rockets, Goodbye Napoles, Kokinkan, Super Yolanda, Pillbox, Mother Rockets, Boga, Quiton at Kabasi. Ang ilan naman sa mga firecrackers at pyrotechnic devices na inilagay sa mahigpit na regulasyon at pinapayagan lamang sa mga LGU-designated community fireworks display areas ay itong mga sumusunod. Ang Baby Rocket, Bawang, El Diablo, Judas Belt, Paper Cups, Pulling of Strings, Skyrocket o Quitis, Small Triangulo at iba pang mga firecrackers na hindi oversized, hindi naman overweight at hindi mga imported.
Una na rin na pinaalalahanan ng DILG Secretary Eduardo Año ang Executive Order 28 na permado ni Pangulong Duterte ang Regulation of the Manufacturing, Selling and Using of Firecrackers and Pyrotechnic Devices sa pagsalubong niyan ng bagong taon. Ayon naman kay PNP Chief Carlos Leonardo Carlos, katuwang ng PNP ang mga LGU sa pagpapatupad ng nasabing batas. Una na ring naglabas ang PNP ng listahan sa mga ipinagbabawal na paputok nang sa gayon ay mabatid ito ng publiko. Samantala, kaugnay pa rin ang mahalagang araw ngayon, itong Rizal Day, makasaysayan po ang sentro ng paggunita sa martyrdom nitong ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal ay dyan po sa Rizal Park o kilala sa katawagan na Luneta. Ano ng ating kasamahan, si Bombo Dave Vincent Pasit. Kumusta ngayong umaga dyan sa Maynila, Luneta? Go ahead, Bombo Dave. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito parang kakarating pa lamang ng ilan sa mga VIPs na dadalo dito sa flag raising ceremony, gayon din ng wreath raising ceremony. Yung ilang sa mga VIPs ngayong umaga, Bombo Elmar. At sa mga sandaling ito ay hindi pa nagsisimula ng formal ang mga programa na nakahanda para sa ika-125 na anibersaryo ng martyrdom nitong si Gat Jose Rizal, Bombo Elmar. Pero kanina nga alas 5 ng umaga, maagang naglakad nga itong mga miyembro ng Knights of Rizal mula doon sa may papunta dito sa may Luneta Park para gunitain itong anibersaryo ng kamatayan ng naturang bayani. Ito ay para sariwain na rin ang final walk ni Rizal mula sa kanyang kulungan sa Fort Santiago papunta dito sa may Bagong Bayan o mas kilala na sa ngayon bilang Rizal Park, kung saan siya namatay matapos barilin nga ng firing squad makalipas ang mahigit 100 taon ng nakakaraan. Isang miyembro ng Knights of Rizal Council o Supreme Council na nagdamit bilang Jose Rizal, habang dalawa naman sa mga kasamahan niya ang nagdamit bilang sina Father Stanislao March at Jose Villa Clara. Isa pang miyembro ang gumanap naman bilang Lieutenant Tabel Andrade. Samantala, dapat alas 7 ng umaga, Bombo Elmar, nakatakdang magsimula sana itong flag raising ceremony at wreath laying na dito sa may Luneta Park na dadaluhan nga ng mga opisyal ng National Historical Commission of the Philippines, kabilang na dyan ang kanilang chairman na si Rene Escalante, kapati na rin yung iba pa mga miyembro ng Rizal Day Technical Working Committee, cultural agencies, mga non-government organizations at mga descendants nitong si Jose Rizal, Bombo Elmar. Ngayong taon, ang tema ng Rizal Day ay Rizal para sa agham, katotohanan at buhay. Ang flag raising at wreath laying rites dito sa may Rizal Park, Bombo Elmar, ay sasabayan din niya ng mga aktibidad doon naman sa Museo ni Jose Rizal sa Calamba, Laguna, Museo ni Jose Rizal sa Dapitan, Zamboanga del Norte at Museo ni Jose Rizal sa may Fort Santiago Intramuros dito sa lungsod ng Maynila. Pagkatapos ng mga wreath laying rites, Bombo Elmar, ay sunod na isa sa publiko naman ang Jose Rizal Historical Marker at 3D Jose Rizal statues doon sa may Department of Science and Technology Compound sa may Bikutan, Taguig, para kilalanin itong si Jose Rizal at kanyang kontribusyon naman sa larangan ng agham. Ang event na ito ay sarado para sa public viewing bilang countermeasure na rin para makontain yung pagkalat ng COVID-19 pandemic ngayong taon. Pero hinihikayat naman ng NHCP ang lahat na makiisa pa rin sa ipinaginunita na event ngayong araw sa pamamagitan ng pagbisita sa kanilang website at sa kanilang official Facebook pages, Bombo Elmar. So Bombo Dave, balikan po itong flag raising ceremony. So supposed to be alas 7. So si Pangulong Duterte ang mangunguna. So mauusog pala ito hanggang alas 8 na lamang. Although yung ibang mga lugar sa Pilipinas, si understand, ay alas 7 ng umaga, pero dyan sa inyo sa Luneta, sa Rizal Park, ay alas 8 na. Ganun ba? Bombo Dave? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, kasi hanggang sa mga sandaling ito parang nagsisimula pa lamang magsidatingan yung iba pang mga VIPs dito, Bombo Elmar, sa Luneta Park. Although sa pagkakaintindi natin, tama ka dyan, sa ibang mga lugar sa bansa, nagsimula na sila kaninang alas 7 na kanilang flag raising at wreath laying activities, Bombo Elmar, kaugnay dito sa 125th anniversary ng martyrdom nitong si Jose Rizal. Actually, Bombo Elmar, may idagdag ko lamang din
dito sa ating kinatatayuan sa kasalukuyan, ito ay yung bahagi ng Roxas Boulevard intersection ito ng Calao Avenue. Sa mga sandaling ito sarado na at tanging yung mga VIPs na lamang yung maaaring makapasok hanggang doon sa may monumento ni Rizal sa aking likuran na Bombo Elmar. Bombo Dave, nung nakalipas na taon, medyo nag-improve ng bahagya at nagkaroon ng mga dagdag activities. Ngayong taon, kumpara na nakalipas, dahil maalala ko, nung magkaroon ng Rizal Day last year, ay talagang super higpit, yung mga mahigpit na mga protocol, mga restrictions. Mabibilang lamang sa kamay ang pinayagan dyan sa may bahagi ng Rizal Park, Bombo Dave. Oo, sa ngayon Bombo Elmar, kasi nga nasa ilalim na tayo ng alert levels, level 2, yung buong bansa medyo marami-rami na yung mga pinayagan na makadalo ng personal dito sa mga aktibidad dito sa may Luneta Park at punong-puno yung mga aktibidad na nakahanda para sa araw na ito, Bombo Elmar. Actually, nagsimula na nga ito kaninang alas 5 ng umaga na sa pamamagitan ng retracing of Rizal's last footsteps at mamaya magkakaroon din ng replication of Rizal Day 2021 activities sa lahat ng mga embahada at mga konsulada sa abroad din, Bombo Elmar. So ibig sabihin, hindi lamang limitado yung mga aktibidad dito sa Pilipinas, kundi sa mga embahada din natin at mga konsulada sa iba't ibang panig ng mundo, Bombo Elmar. Okay, Bombo Dave, papayagan ba ang publiko na makalapit malamang dyan, masilayan, itong pagtaas ng higanting bandila ng Pilipinas dyan sa may bahagi ng Rizal Park, Bombo Dave? Bombo Elmar, hindi na pinayagan ang lahat ng mga onlookers o itong mga publiko kasama kong nandito lamang sa may bukana nitong sa may intersection sa pagitan ng Roxas Boulevard at Calao Avenue. Hindi na pinapayagan pa ang sinuman maliban na lamang sa mga VIPs, Bombo Elmar, na makapasok doon mismo sa may malaking bandila na nasa aking likuran. Kanina sinubukan pa natin na makiusap sana na makapasok doon pero mahigpit ang seguridad at ang sinasabi sa atin talagang hanggang dito lang daw tayo sa may likuran bahagi ng Luneta Park, Bombo Elmar. Sige, understand. Ayaw pa rin nila magkumpul-kumpul yung mga tao, Bombo Dave, lalo sa panahon ngayon. Baka may nakikinig ng mga motorista babiyahe ngayong araw, dadaanan nyo kanina itong Roxas Boulevard. Baka sarado rin yan, Bombo Dave, baka maabisuhan. Anong abiso dyan sa inyo, Bombo Dave? Yung mga dadaan na may planong dumaan dyan sa inyong lugar, Bombo Dave? Oo, Bombo Elmar, kanina medyo actually isa din tayo sa mga naipit sa traffic bagamat maaga pa tayo umalis sa opisina kanina pero talagang napakahaba na ng traffic kanina, Bombo Elmar, kasi nga ilang mga kalsada yung isinara. Particularly, Bombo Elmar, yung Calao Avenue ay sarado sa simula kaninang alas 6 pa yan ng umaga ngayong araw ng Huwebes. Ito nga ay para bigyan daan yung mga aktibidad dito sa may Luneta. So yung mga papunta dito sa may Calao Avenue pinaliliko na doon na, Bombo Elmar, sa may bahagi pa lamang ng Roxas Boulevard. Ibig sabihin, hindi pa makakapasok ng diretso mula sa may Roxas Boulevard papunta doon sa may Intramuros, Manila, Bombo Elmar. Okay, babaya, Bombo Dave, isa sa mga kilalang descendant ni Rizal, ang ating makakausap, kung papilit natin makausap mamaya. Anyway, maraming salamat, Bombo Dave. Balik ka mamaya kung magsimula na sa alas 8, alas 8 na pa pala, ang pinaka-highlight ng programa dyan sa Rizal Park. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa Luneta Park sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita dahil sa inatasan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga bangko sa bansa na tiyaking may sapat silang pera sa kanilang mga automated teller machines o ATM para sa holidays. Sa isang advisory, ipinalalahanan din ng Central Bank ang mga bangko na tiyakin ang mga online services tulad ng mga mobile banking application ay madaling magagamit para naman sa mga kliyente. Ang mga paalala na ito ay nilabas upang suportahan ang pangangailangan ng mga mamimili para sa mga transaksyong pinansyal sa gitna ng kamakailang pagpapagaan ng mga paghigpit sa COVID-19 at ang Kapaskuhan. Abang sinusulong po ng Bangko Sentral ang paggamit ng mga digital payments, pinapayuhan din ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga mamimili patuloy na isagawa ang cyber hygiene sa pagsasagawa ng mga pinansyal transaksyon. Karamihan sa mga local lenders ay nagsasara sa panahon ng bakasyon, ngunit ang mga piling sangay nito, mga piling mga bangko ay manatiling bukas pa rin upang pagsilbihan ang kani-kanilang mga kliyente.
Inilabas naman na ng Department of Budget and Management o DBM ang 4.85 billion pesos na bilang tulong pinansyal sa mga biktima ng bagyong Odette. Isinagawa ng DBM ang hakbang matapos nga ang kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na magpapamigay ito ng 5,000 pesos na ayuda sa kada pamilya na naapektuhan ng kalamidad. Paghahatian ito ng mga iba't ibang rehiyon gaya na lamang sa Region 4B na makakakuha ng 198.21 million pesos, habang ang Region 6 naman ay mayroong 1.63 billion pesos. Makakatanggap naman ang Region 7 ng 1.4 billion pesos, samantala ang Region 8 ay may tatanggap din na 964.10 million pesos. Ang Region 10 may nakalaan naman na 156.2 million pesos at ang Region 13 naman ay mayroong 864.8 million pesos. Ipapaubayan na ng DBM sa mga local government units ang mga pamamahagi ng nasabing halaga sa kanilang mga mamamayan. Samantala naman, sa kaugnay pa ring balita, natanggap na ng gobyerno ng Pilipinas ang mga donasyon mula sa mga bansang China at South Korea na ipamamahagi para din sa mga pamilya na nasalanta naman ng Typhoon Odette. Niabot na ng Chinese Embassy sa Pilipinas ang tulong na may inom na tubig na nagkakalaga daw ng 1 million pesos sa Office of Civil Defense sa pagkipagtulungan na rin ng Filipino-Chinese community. Tiniyak naman ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, na magpapatuloy ang kanilang pagbibigay ng assistance sa mga apektado ng bagyo. Samantala na turnover na rin ni South Korean Ambassador to the Philippines, Kim En-chol, ang mayigit 1,500 na mga sako ng bigas na nagkakalaga daw ng $50,000 o mayigit kumulang yan 2.5 million pesos at 740 units ng hygiene kits bilang agarang relief para naman sa National Resources Operations Center ng DSWD. Umabot pa sa 4.2 million na mga individual o mahigit 1 milyong mga pamilya ang na-displace dahil naman sa super typhoon mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa karagdagan pang balita, pumalo na sa 8.4 billion pesos ang naitalang danyo sa agrikultura matapos ang pananalasa ng bagyong Odette. Ayon sa Department of Health na mayroong 125,161 na mga magsasaka at mangingisda ang nawalan ng pagkakakitaan. Umaabot kasi sa 175,720 na metric tons ang production loss at nasa 347,072 ektarya naman ng agrikultura ang apektado. Maging ang mga pananim gaya ng mais, palay, high-value crops, niyog, tubo, livestock at fisheries ang naapektuhan. Maglalaan din ng Department of Agriculture ng 2.9 billion pesos na tulong para sa mga magsasaka at mangingisda na nasalanta ng bagyong Odette. Samantala naman, sa kaugnay pa ring balita, sa epekto pa rin ito nagdaan na malakas na bagyong si Odette. Umalis na rito sa Metro Manila sa bahagi ng South Harbor itong BRP Tarlac. Dala rito ang 488 na mga tonelada ng relief goods para doon sa mga biktima ng bagyong Odette dyan sa may lalawigan ng Cebu, kasama yung Bohol at Surigao. Kasama sa mga karga ng barko ang 13 mga trucks na mga relief supplies na nalikom ng Philippine Army mula sa mga pribadong donors na ito-turn over din sa mga provincial government ng Cebu. Karga rin ng barko ang 53 mga tonelada ng mga rolling cargos na kinabibilangan ng mga truck ng Meralco at na rin ay mga sundalo na tutulong din. Itong nakalipas na linggo, nakapagpadala na rin ang BRP Tarlac, ito pong barkong pandigma ng Philippine Navy, ng 350 tons o tonelada po ng mga relief goods at essential supplies mula din sa mga Metro Manila patungo sa mga calamity area sa Visayas at Mindanao. Ito namang barko din na BRP Tarlac ay isa rin sa dalawang pinakamalaking barko ng Philippine Navy. Hindi bababa naman sa 19 na mga barkong pandigma ng Philippine Navy ang kanilang na-deploy na para din sa humanitarian and disaster relief operations doon naman sa mga lugar na sinalanta ng natura namang malakas na bagyo. Bago tayo magpatuloy, mga kabombo, kay Star Nation, kasama natin live nationwide. Abay, pinalad po tayo. Dahil sa makasaysayan na araw na to, kukuha tayo ng mga inside stories. Para na doon sa ating, sabi nga rito, yung mga hindi pa nakaalala ngayon lamang. Abay, siya po yung great-grandnephew ni Dr. Jose Rizal. Humawak siya ng maraming posisyon sa gobyerno, nagpakadalubhasa sa mga pag-aaral, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang dako ng mundo. Siya ang kasalukuyang Special Advisor sa National Task Force Against COVID-19. Pero hindi lamang yan ang kanyang kwento, hindi lamang COVID. Sabi nga, nananalaytay din sa dugo niya
ang pagiging great-grandnephew. Itatanong ko kung ang tawag dito pamangkin sa tuhod ni Rizal ng ating pambansang bayani, Gato si Rizal, na ngayong araw ay ating ginugunita ika-25 taon ng kanyang martyrdom. Great-grandnephew of Dr. Jose Rizal, Dr. Teodoro Ted Herbosa. Good morning po sa inyo. Kasama nyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly, aking partner. Nationwide, worldwide po tayo. Good morning. Kamusta po kayo, Dr. Ted? Okay. Parang hindi ako narinig ni Dr. Ted. Yung ano niyan, baka nakamute ka. Dr. Ted. Ayan. Hi, good morning. Magandang araw at happy Rizal Day sa iyo. Oo, hindi ko nadidinig kanina yung audio. Ang intro ko kanina kasabak ko, ang sabi ko, ikaw ay great-grandnephew. Ibig bang sabihin nito, ito ay pamangkin sa tuhod ni Rizal? Posible, mapatawag bang ganyan, Dr. Ted? Pamangkin sa tuhod. Tama yata yun, ano? Kasi yung aking lolo po ay pamangkin ni Rizal. Anak siya ni Lucia. Siya ang pinakabatang anak ni Lucia Rizal Herbosa. So ito yung kapatid na babae ni Rizal. Madaming kapatid na babae si Rizal. Diba? Narcisa, Soledad, Maria. Ang dami nun, hindi ko maalala. Pas isang lalaking kapatid, si Pasiano. So yung isang babaeng kapatid ni Rizal, si Lucia, ang napangasawa nun si Mariano Herbosa. Ang dalawang anak nun, importante, no? Kasi yung unang anak ng babae, si Delfina, siya yung tumahi ng ating national flag. Delfina Herbosa de Natividad. Napangasawa niya yung isang general ng Katipunero. At siya yung tumahi ng ating unang bandera. So pamangkin din ni Rizal yun. Tapos yung pinakabatang kapatid ni Delfina, yun ang lolo ko, si Estanislao. At si Estanislao, siya yung kasama ni Dr. Jose Rizal, kasama ng mga batang estudyante niya sa Dapitan. So dalawa silang magkapatid, si Chodosyo at saka yung lolo ko, si Tan. At isa nilang pinsan sa anak ng isang kanilang auntie or tiyahin. At ito ay kasama sa mga estudyante ni Rizal sa Dapitan. Ako naman, yung tatay ko, si Estanislao Herbosa Jr. At ako yung anak na nung aking tatay. Kaya great-grandnephew. Yan. 4th generation po. Wow. Parang napawaw kami, ano? Dahil sa yung mga trivia na yan, baka maraming hindi nakakalam, ha? Dr. Ted, ano? Sa ganyan. So, just to refresh sa ating kasaysayan, lalo sa mga millennials, yung mga bata ngayon, laging nagtatanong, bakit walang direct descendant si Rizal? Walang naging anak si Rizal, paano naging istorya dito na nagpasalin-salin, sa inyong pong lahi, Bakit walang naging anak si Rizal, Dr. Ted? Opo, no? Actually, meron siyang naging anak. Pero nabuntis si Josephine Bracken, yung kanyang kasama sa Dapitan, si Josephine Bracken. At ang kwento ng lolo ko, malikot siya at isang hapon, nahulog siya sa hagdan at nakaupo doon si Josephine at si Rizal. Yun, siguro tinitingnan nila yung sunset. Nasalo ni Josephine yung lolo ko. Pero after that, dinugo na si Josephine. So yung bunga dapat ng pagmamahalan nila at yung talagang naging direct line descendant ni Rizal ay nawala at naglaho. So nagkaroon ng miscarriage si Josephine Bracken. At ang may kasalanan din doon yung kalikutan ng lolo ko. Nasalba siya, hindi siya nahulog. Nasalo siya ni Josephine. Pero alam mo naman, pag buntis at napairew, napapilit, baka sakaling magkaroon ng problema yung pagbubuntis. Dapat sana meron tayong Rizal Jr. ngayon, ha? Malikot pala yung lolo. Oo. Baka tatakbong presidente. Malikot pala. So yun pala naging dahilan kung bakit parang yung pagkabuntis nawala yung Rizal Jr. Ang aking partner, Bombo Everly, baka may tanong ka sa isa sa mga descendant ni Rizal, si Dr. Ted. Go ahead, Bombo Everly. Yes, magandang umaga po, Dr. Herbosa. Kayo po ng mga descendants, kaanak po ni Dr. Jose Rizal, may mga occasion po ba kayong mga regular na ginagawa din po, like reunion po? Yes, nung bata ako, yung aming all the Rizal descendants, so yung mga linya ni Narcisa, Soledad, Maria, lahat ng mga lines na yon, nagre-reunion kami sa birthday ni Rizal sa June 19. Usually, hino-hold dito sa Laguna, sa Calamba. At itong December 30, usually nagkaka-reunion din, may nag-host. Ang problema, lumaki ang angkan. So wala nang gusto mag-host kasi napakadaming dumadalo at dumadating at saka hindi na ma-organize masyado. So at saka alam niyo naman sa mga angkan habang lumalayo, 'di ba, yung mga apo na,
hindi na masyado nakaka-connect dun sa mga lolo. Ako naabutan ko pa yung lola ko na na-meet talaga nila si Rizal at nanood pa sila nung execution ni Rizal sa Luneta. Okay. Dr. Herbosa, para po sa inyo po, since tayo po nasa makabagong panahon po, ano kaya po ang dapat na maging aral din po para sa mga kabataan po natin ngayon na dapat po nilang maging ehemplo mula po kay Dr. Jose Rizal? Alam mo, si Rizal, talagang tinutukan niya yung mga kabataan. Sinabi niyang napaka-importante ang nationhood o paggagawa ng isang bansa sa pagpapalakas ng mga bata. In fact, ang payo niya sa kanila ay mag-aral maigi. At ganun si Rizal, ginawa niya yung kanyang excellent work nung siya ay bata pa. Remember, na-execute siya 33 years old. So itong mga works na to, yung mga nobela na sinulat niya, bata pa siya, di ba? Sa edad natin ngayon, today, in our age, yung 33 is a very young age. So that means in his early 30s, late 20s, nakasulat na sila ng mga creative work. So very important yan sa ating mensahe sa ating mga kabataan ngayon. At malalim yung kanyang pananaw. Sabi nga nila, isang henyo siya. Magaling siyang manunulat, na isulat niya yung 2 nobela at yung isang paborito ko, yung Mi Ultimo Adios, yung Last Farewell niya. Talagang napakagandang pagbibigkas ng mga emotion at ng damdamin tungkol sa pagmamahal sa bayan. Siguro yan ang mensahe ko sa ating mga kabataan, yung patriotism, yung love of country. Sabi talaga ni Rizal, mahal na mahal niya ang ating bansang Pilipinas at handa siyang mamatay. At ginawa niya yun, nabaril siya at namatay siya dahil sa kanyang pagmamahal. So yan ang mensahe natin sa kabataan ngayong 125th anniversary ng martyrdom ni Dr. Jose Rizal. Okay. Na nakalagay na sa ating national anthem, ang mamatay ng dahil sa iyo, yung huling binibigkas natin tuwing kinakanta natin ang national anthem. At yan ay tribute sa ginawa ni Jose Rizal. Just briefly, nababanggit mo itong martyrdom na natatalakay natin. Anong oras ba, anong pagkakaalam nyo na binaril via execution si Rizal ngayong araw na ito? Anong makwento-kwento ng mga lolo nyo na? Alam ko ngayong umaga Alam ko umaga siya kasi naglakad sila nung after morning, parang may breakfast siya, tapos naglakad sila mula Fort Santiago papunta dyan sa Bagong Bayan, ang tawag nun ngayon sa Luneta, sa Bagong Bayan. I think dun sa part yan na may light and show. I think yun tama. Di ba merong part dyan sa tabi ng monument ni Rizal? Mga bronze. So hindi exactly sa monument siya nabaril. I think the execution happened dun sa may part ng light and show. Pero yung mga historian na magko-confirm nito. Pero yun ang alam ko, doon banda yung Bagong Bayan talagang where the execution happened. It was a morning. At yung isang kapatid ng lola ko, nakukwento pa nila yan kasi bata pa siya, 10 years old. So may na siya, consciousness na siya nung pinanood nila yan. Tsaka malungkot na event yan kasi sumulat ka lang nobela, pinatay ka. Parang isipin niyo yun ngayon, di ba? Yung mga journalist na EJK, parang may sinulat ka lang na kritisismo laban sa mga namumuno, biglang pinatay ka. Di ba? Parang ganun yung yan. So, it becomes even more meaningful kasi Rizal is a writer and ang sinulat lang naman niya tungkol sa lipunan natin, di ba? Yung mga problema sa ating lipunan na mukhang hanggang ngayon, nandiyan dyan pa rin, At may mga ibang forma lang, pero mukhang nandiyan dyan pa rin. So, napakaganda talaga ng pinamana sa atin ni Rizal. Okay, kayong may mga descendants, may mga dugong Rizal, anong feeling nyo na ito'y national hero natin? Anong parang, di ba, yung proud kayo, pero ano pa yung dapat panatilihin yung di kalibre na pagkilala sa mga descendant ni Rizal? Paano po yung feeling na yon, Dr. Ted? Alam mo, nung bata ako, madaming dumadalaw sa yung grand aunt ko, isang kapatid ng lolo ko at kapatid ni Delfina, si Concepcion, kasi doon kami nakatira sa bahay niya. At dinadalaw siya ng mga German, historian, basta daming nakikipag-usap siya. Kasi nga, siya yung pamangkin na oldest living relative of Rizal at that time, the direct pamangkin. So, ako hindi ko naintindihan yon bakit ang daming mga Japanese, German, American, foreigners na dumadalaw sa lola ko. Until nag-college ako. At nung college ako, doon ako nagulat. Kasi nga sabing ganun sa akin nung professor ko sa PI 100, si Professor Jose. Sabing ganun, Herbosa,
ikaw pamangkin ni Rizal. Sabi niya, yes, sir. Yes, ma'am. Babae yun babae. Sabi niya, umalis ka na dito sa klase ko. Exempted ka na. Bibigyan kita ng 1 dahil may dugo kang Rizal. So tinamaan ako noon kasi hindi ko naintindihan bakit ganun ang pagtingin ng isang professor sa UP, sa UP ito, sa kay Jose Rizal. So biglang doon ako napaaral at nung nag-aaral ako ng medisina, nagkaroon tayo ng 100-year celebration at ako'y faculty na sa medicine. Nag-research ako, inaral ko yung life and works ni Rizal being a doctor. Yung how he studied medicine, ano yung mga librong, ano yung ginawa niya, paano siya nag-specialize. At nakita ko napaka-excellent na tao pala talaga siya. Doon ako lalong napahanga. Kasi katapat niya yung mga leaders ng mundo, yung mga naging popular na mga heroes ng ibang bansa. Talagang pwede siyang ilaban doon. Kung may Nobel Prize, baka dapat nabigyan siya ng Nobel Prize nung panahon na yun. So talagang magaling talaga siya. Tapos, I met mga foreigners, pag nalalaman nilang kamag-anak ako Rizal, parang siyempre sila yung namamanga. Ako naman, ordinaryong tao lang, di ba? Hindi naman natin alam po sino yung mga ninuno natin. Ang sabi sa akin ng mga foreigner, alam mo, yung lolo mo, he's the best Spanish writer, one of the best writers in the Spanish language. So napakaganda. Ibig sabihin nun, kahit yung mga nagsasalita na ang salita nila ay Espanyol, nababasa nila yung mga sinusulat nila in the original Spanish na sinulat niya at namamangha sila sa galing niya magsulat. No wonder kayo po successful kayo sa maraming mga endeavors niyo po. So yun po naging impact sa iyo kay Rizal. Dr. Ted, samantala bago kayo magtapos Dr. Ted, ibang usapin naman tayo, itong COVID na tayo, di lang sa special advisor kayo, isa pa rin kayong eksperto. Biglang lumukso, tumaas kahapon yung data ng Department of Health, 800, 800, almost 900, 889. Dapat ba tayong mabahala sa ganito, Dr. Ted? Actually, nababahala na kami a week ago. No? Nag-umpisa na kaming meeting. Actually, 3 na meeting ng task force para preparasyon. In fact, today, meron uli kaming command conference dyan sa preparasyon sa ating preparasyon natin para sa Omicron. No? Pero habang ginagawa natin to, napansin namin, tumataas yung mga kaso. Dati, 100, naging 200, naging 300, naging 400, tapos naging 800 ngayong kahapon. So, the trend is very clear, no? Pataas ang cases and then nire-relate namin to, mukhang Delta pa rin ito. Hindi naman mukhang Hindi naman ito mukhang Omicron na nakapasok, no? Kasi medyo araw-araw nagdodoble. So baka bukas 1,000 plus na yan. Ganun din ang napapansin namin sa mga emergency department ng mga ospital. Dumadami ang mga nagpapatingin at nagpapositive. Ang natutuwa lang ako, madami ng vaccinated. So karamihan itong mga nagpa-positive, mild to moderate, hindi na kailangan ma-hospital. So yun ang maganda, no? Dahil vaccination rate natin ay mataas, lalo na dito sa NCR. Madaming mahahawa pero mild lang ang kanilang sintomas. So yan ang maganda. Pero hindi dapat tayo mag-put ng guard down. No? Kailangan pa rin talaga magsuot tayo ng mask para ma-prevent itong transmission at umiwas tayo sa mga matataong lugar. Alright, maraming salamat sa malagang pagbabahagi nyo sa napakalagang araw na to. Dr. Ted Herbosa, ang Special Advisor, National Task Force Against COVID-19. Great-grandnephew, pamangkin sa tuhod ng ating pambansang bayani, Dr. Rizal. Maraming salamat. Good luck dyan sa National Task Force. Maraming salamat, Elmar, at happy 120th anniversary sa ating lahat dahil kay Jose Rizal meron tayong bansang Pilipinas. Alright, marami pong salamat. Si Dr. Ted Herbosa, isa pong eksperto. Abay, maraming naibahagi sa atin ng mga Bombo Everly at mga kababayan natin, mga kabombo Star Nation, itong mga trivia sa kanyang, sabi nga, siya yung pinakapamangkin sa tuhod nitong si Rizal. Samantala muna, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Maki-update muna tayo dyan sa may Dinagat Islands Province at ilang pang pagsasagawa naman ng relief response at maging yung Pangulong Duterte bumisita pala dyan sa may bahagi ng Dinagat Island na matinding tinamaan po nitong pagdaan ng super lakas na bagyong si Odette. Bombo Radyo Butuan, si Bombo Kevin, ikaw ba to? Bombo Kevin, update dyan. Go ahead, Bombo Radyo Butuan. Malaki ang pasasalamat ni Dinagat Island Provincial Governor Arlene Cacabagao sa muling pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte at ilan ng kanyang mga cabinet members sa kanilang lalawigan kahapon. Dito ay kanilang pinag-usapan ang intervention ng national government sa relief and recovery effort matapos bayuhin na malakas na bagyong Odette ang kanilang lalawigan.
kasama ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagbisita sa Dinagat Island si Senador Bongo, DOH Secretary Francisco Duque III at DILG Secretary Eduardo Año, kasama rin si National Housing Authority o NHA General Manager Marcelino Escalada Jr. Samantala, nagkagulo ang tinatayang 100 mga pasahero na nasa Eva Macapagal Passenger Port sa Surigao City kahapon matapos kansilahin ng Philippine Coast Guard Surigao del Norte ang mga biyahe ng maliliit na mga sasakyang pandagat patungo sana ng Dapa Port sa Siargao Island at sa Dinagat Island matapos itinaas ng Pag-asa ang gale warning. Desperado na makasakay ang mga tao dahil sa karamihan sa kanila ngayon lang sana makakauwi mula ng bayuhin ng bagyong Odette. Ayon kay Coast Guard Surigao del Norte Station Commander Elaine Pangilinan, simula pa Disyembre 28 ay hindi na maganda ang takbo ng panahon sanhi ng pagtaob ng motorbangka na kinargahan ng 250 na mga relief goods kung saan 50% lamang sa mga ito ang naisalba at hindi rin dumating pa sa target at hindi pa dumating sa target na bibigyan sana doon sa Dinagat Island. Bombo Elmar. Yes, Bombo Kevin, napakalungkot ng ganyan. So nagkakaroon na talaga ng trauma yung ating kababayan, pag may ganyan ng mga sama ng panahon ay nagkakaganyan sila at ganyan na lamang din yung sa bagay pag-alerto ating mga otoridad. Malungkot man na gunitain at ginarin ay magkaroon celebration. Anong balak dyan ng mga LGU sa binabanggit ng mga lugar bukas pagsalubong ng bagong taon? Nasa mga evacuation center sila. So paanong paghanda rin dyan ng mga LGU? Kahit paano maibisan man lamang Bombo Kevin. Oo, sinasabi especially sa LGU, patuloy pa rin Bombo Elmar yung pagbibigay nila ng mga ayuda kasi yung ating mga residente, especially yung wala talagang pera sa ngayon, wala silang maihanda rin sa pagsalubong ng bagong taon. Yung mga nasa kanilang mga mesa ay yung mga relief goods na mula sa government at sa mga non-government organizations na namibigay hanggang sa ngayon ng mga ayuda. And yan ang ating matutunghayan bukas sa kanilang pagsalubong na rin sa taong 2022, Bombo Elmar. May mga video kayo na nakalipas na araw at ginarin sa ating mga pamunuan ng ating mga pamahalaan, ipinapakita na yung mga bata, nandyan ang ngiti nila, binibigyan sila ng mga laruan, Bombo Kevin, hindi nila alam yung nangyayari sa kanilang lugar na ganoon kapait, para sa kanilang mga magulang, kahit paano yung mga bata natin dyan, ang mga apektado, ay hindi pa rin nakakalimutan, baka may madagdag pa silang mga panawagan, lalo papasok na yung bagong taon na Bombo Kevin, sa mga kabataan natin, mga bata, na mga biktima rin itong matinding kalamidad, Bombo Kevin. Yes, sa Bombo Elmar, yan yung isa sa mga ginagawang psychosocial intervention, especially sa mga kabataan. Laruan yung binibigay sa kanila para naman maging masaya ang mga ito kahit na sinalanta sila nito bagyong Odette. Yan yung isa sa mga naging hakbang ng gobyerno sa ngayon, especially din yung mga napakaraming mga non-government organizations ang tumutulong ngayon sa Surigao del Norte at Dinagat Island para naman maibsan yung mga nararamdaman ng ating mga kababayan, especially yung trauma. Sa ngayon nga, patuloy na may mga pag-ulan pa rin nararanasan sa ngayon at nakaantabay talaga yung mga ahensya, yung DPWH na kapagtala kahapon dalawang mga landslide at natanggal na yung mga nakabarang mga lupa dyan sa kalsada na patungong Surigao City, kaya nakakapasok na sa ngayon, Bombo Elmar, yung relief para sa Surigao del Norte at sa Dinagat Island. At least kahit paano yung ating mga pag-alala ay tuloy-tuloy na palang pagkilos at naabutan na rin. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Kevin. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ilang LGU naman sa Metro Manila tiniyak ang pagbabantay sa mga itinalagang firecracker zone. May detalye si Bombo Jovino Galang.
Nagpatupad ang ilang local government units sa National Capital Region o NCR ng total firecracker ban. Ilan sa mga dito ay ang Las Piñas, Muntinlupa, Valenzuela at Pateros. Nakasaad sa kanilang mga ordinansa ang pagbabawal ng lahat ng uri o klase ng mga paputok at pailaw. Base sa Valenzuela City, maigpit na pinagbabawal ang aerial fireworks, quitties, lucis at sparkles, fountain at mga butterfly na uri na paputok. Sa lungsod naman ng Muntinlupa, bukod sa paputok ay mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng open pipe sa mga motorsiklo. Ilang mga katao kasi ang gumagamit ng mga open pipe sa kanilang motor na siyang nagdudulot ng dagdag ingay. Kung may ilang mga LGU sa NCR ang nagbabawal ng paputok, sa lungsod ng Maynila naman ay pinayagan ang community fireworks kung saan meron silang itinalagang firecracker zone para isahan na lang isagawa ang pagpapailaw at pagsindi ng mga paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, agad na pinuna ng ilang maritime experts ang balakin ng Pilipinas na pagbili ng dagdag na 2 barkong pandigma na lalong magpapadagdag daw ng tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. O narito kinumpirma ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagkakalaga ng 28 billion pesos o nasa 556 million US dollars ang kanilang napirmahang kontrata sa Hyundai Heavy Industries, ang higanting shipbuilding ng South Korea. Ang nasabing kumpanya ang nanalo ng kontrata para sa pagtayo ng 2 barko ng Philippine Navy. Ang unang target sana ng Navy ay gawing moderno palalo ang hukbo sa pagdaragdag ng 10 missile-capable corvettes sa taong 2023. Ipinaliwanag naman ni Armed Forces of the Philippines spokesman Colonel Ramon Zagala na ang bibilhing corvettes o 2 purpose-built small warships ay magpapalakas sa abilidad ng Philippine Navy sa pamamagitan ng anti-air warfare, surface warfare, anti-submarine warfare at electronic warfare. Kadalasan daw kasi ang tinatawag na corvettes, ito po yung mga barkong pandigma, ay high endurance at may sophisticated combat management systems. Ang nakikita nyo ngayon sa ating Facebook at YouTube channel na video, ito yung naunang corvette ng Philippine Navy. Ang tawag po dito, Barko ng Republika ng Pilipinas, BRP Conrado Yap, na nanggaling din sa Royal Navy ng South Korea at formal na turnover sa Pilipinas noong taong 2019. Bagamat may kahalintulad na ganito ang bibili ng Pilipinas, mas sophisticado pa at moderno. Itong napapanood natin ngayon, itong BRP Conrado Yap, ito yung unang modern corvette ng Pilipinas at Philippine Navy, isa sa may tuturing na most heavily armed unit ng Philippine Navy. Samantala, 3 mga bagong batas naman kasama ang 2022 national budget lalagdaan na ni Pangulong Duterte ngayong araw kasabayan ng paggunita ng Rizal Day. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, pagkatapos nga ng pagdalo ni Pangulong Rodrigo Duterte sa flag raising ceremony at wreath laying ceremony sa Bantayog ni Dr. Jose Rizal o dyan mismo sa Rizal Park sa lungsod ng Maynila, bandang alas 8 ngayong umaga. Anytime from now, Bombo Elmar, Bombo Radio Philippines ay meron pang mga mahalaga aktibidad na kasunod agad itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Anyway, yung kanyang nadaluhan ay napakahalaga na sitwasyon sa kumbaga okasyon sa ating bansa, yung Rizal Day. At dito nga ay batay sa ating nakuhang impormasyon, bagamat wala pang inilalabas na official schedule ang Palasyo ng Malacanang, pero alas 10 ng umaga mayroong mga 3 mahalagang panukalang batasa na lalagdaan si Pangulong Rodrigo Duterte. At ito ay paunahin dyan, siyempre, yung General Appropriations Act for Fiscal Year 2022 o yung pambansang budget para sa susunod na taon. At ito ay nagkakalaga ng mahigit 5 trilyong piso. At ito ay ugulin para sa mga paglaban pa rin sa COVID-19 pandemic at sa pagtugon sa mga epekto ng bagyong Odeta. At kabilang din sa napakalaga, ito inaabangan talaga ng ating mga kabayan na mga overseas Filipino workers, yung batasa na magtatakda
o magtayo actually ng hiwalay na departamento para lamang sa kanila, sa mga OFWs. Ito yung tinatawag na Department of Migrant Workers Act o kilala rin bilang Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos Act. Ito nga ay napagtibay na ng Kongreso matapos yung mahaba-haba rin na panahon na ginugol at talagang binusisi. Ang kabilang sa mga panukaling proponents o sponsors dito o may akda actually, Bombo Elmar, ay itong sina Senador Joel Villanueva at itong si Senador Christopher Bongo. At inaasahan na milyong-milyong mga Pilipino ang makikinabang. At kabilang sa, kumbaga, pakinabang dito ng ating mga OFW sa batas na ito, ang departamento na ito ay magiging go-to agency sa lahat ng mga OFWs concerns, kabilang na ang recruitment, red tape, regulation, emergency response, repatriation, and reintegration. So yan yung isa sa mga aktibidad mamaya lamang ni Pangulong Duterte. Isa pa sa pangatlo na batas na nalagda ng Pangulo, yung extension of the availability of the 2021 Appropriations Act. So meron pa kasi kumbaga natitira na budget para sa taong ito at hindi na naubos pa bagamat patapos ang taon. So in-extend ito ng Kongreso ay ito ay lalagdaan ni Pangulong Duterte para maging ganap na batas. So yan yung ating mga antabayanan ngayong umaga. Una, yung pagdalo ng Pangulo sa aktibidad sa Rizal Day at siyempre yung paglagda sa ating pambansang budget. Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, abangan natin dyan yan. Maraming salamat sa mga updates sa Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo ka Star Nation, may gitna isang taon na nasusubok ang kakayahan ng pulis imbis na magbantay sa krimen, ay tinugon nila itong hindi nakikitang kalaban na pandemyang COVID. Sila kasi ang nangunguna ang PNP sa pagpapatupad ng anti-COVID-19 protocols. Narito ang special report ni Bombo Annalise Soberano. Hindi biro ang ginagampan ng trabaho ng Philippine National Police bilang law enforcement agency, lalo na ngayong panahon ng pandemya dahil maski sila ay hindi ligtas sa kalabang hindi nakikita ang COVID-19 virus. Sinubok ng pandemya ang kapabilidad ng pambansang pulisya para tugunan ang kakaibang krisis sa kalusugan. Kaya malaking hamon sa organisasyon ang harapin ang nakamamatay na virus at ang pagtupad sa kanilang tungkulin. Sa kabila ng mga challenges, patuloy ang PNP sa pagganap sa kanilang mandato. Ayon kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander, Lieutenant General Joselito Vera Cruz, malaki ang naging impact ng pandemya sa pambansang pulisya bilang isang frontline agency. Gayunpaman, hindi sila napanghinaan ng loob at tuloy pa rin sila sa pagsisilbi sa bayan kahit nalalagay sa alanganin ang kanilang kalusugan. Ang PNP as one of the frontline agencies, no? Talagang this pandemic tested the capability of the PNP to respond to a different kind of crisis, itong ang COVID-19, no? And with 125 casualties and about 20% of our strength is nag-COVID positive, I think this is a learning experience that will make us stronger and perhaps more resilient as we face more challenges ahead dahil yun nga, hindi pa tapos ang pandemic. So yung initial response namin I think will really prepare us for greater challenges ahead. Sinabi ni Vera Cruz, hindi nalalayo ang kanilang estratehiya sa COVID-19 response ng gobyerno. Ito ang tinatawag na Prevent, Detect, Isolate, Treat, Reintegrate o PDITR at ang striktong pagsunod sa minimum public health standard. Kahit mababa ang kaso ng COVID-19 ngayon, hindi pa rin dapat maging complacent ang lahat at dapat mag-ingat dahil nananatiling banta sa kalusugan ang COVID-19 Omicron variant. Bahagi
Bahagi ng kanilang COVID-19 response ay ang pagtayo ng sariling molecular laboratories at swabbing facilities para sa regular swabbing and testing ng kanilang mga tauhan. Hindi rin tumitigil ang ASCOT kasama ang health service sa pag-educate sa kanilang personnel laban sa COVID-19 upang makaiwas sa virus at maging ang kanilang mga pamilya. Nakalatag na rin anya ang kanilang mga protocols lalo na doon sa mga personnel na nagpositibo sa sakit. Hindi biro ang nararanasan ng isang COVID-19 positive patient lalo na sa aspetong physical, emosyonal at psychological. Molecular laboratories. And for isolation, lahat ng mga offices namin o lahat ng mga regions, we have our own isolation facilities, no? And up to this time, mini-maintain namin yan, no? Kasi nga, hindi natin alam yung threat ng Omicron variant. Tapos, we also have treatment facilities, no? Dito sa Camp Rame, yung dyan sa Kiangan, extension of our PNP General Hospital. Napakalaking bagay nito kasi we have a consultant, no? Kaya nung height ng COVID, kahit na yung mga from mild, yung medyo moderate, kaya namin i-treat, no? Actually, nag-administer kami ng ano dyan, yung mga remdesivir na ginagawa sa mga tertiary hospital. But of course, with the supervision of yung aming consultant, no? So, yun, sa ano po, napakalaking bagay no, no? Kahit pa paano, meron kaming treatment facility na alam naman natin pagka panahon ng surge, no? Nung surge nung March and September, talagang alam naman natin na napakahirap kumuha ng kwarto sa ospital, no? Ipinagmalaki naman ng PNP na higit 99% na sa kanilang personnel ang vaccinated ng COVID-19 vaccine at nasa less than 1% na lang ang may vaccine hesitancy. Anya, may binubuo na ring guidelines ang PNP para doon sa mga personnel na ayaw talagang magpabakuna. Sinabi ng general, pina-finalize na nila ang nasabing guidelines para sa reassignment ng kanilang mga unvaccinated personnel. Anya, mas mainam kung may batas para sa mandatory vaccination. Una nang sinabi ni PNP Chief General Jonardo Carlos na ililipat lamang ng assignment ang mga pulis na ayaw magpabakuna kasunod ng pahayag ukol sa pagpapatupad ng no vaccine, no work policy. We will require them, yung mga unvaccinated talaga. Kasi yung mga iba may medical reasons eh. Siguro we will require them dun sa aming pool testing na sila nang silang i-check on a regular basis. So that we're also assured na kasi sila nga yung mas mataas yung probability na sila ang magdala ng virus because they are unvaccinated. So yun lang, di naman kami lalayo doon, no? But of course, sabi ko nga, we will observe yung yung human rights and but of course, yung safety nga ng karamihan, yun ang i-consider din namin. Kaya sir, yung no vaccine, no work policy, pinapatupad po ba dito? No vaccine, no work policy. Medyo kasi yan eh, pagka no vaccine, no work, and then sa sweldo sila. Medyo siguro yun. Medyo may problema siguro doon, no? But siguro, perhaps we can transfer them doon sa talagang isolated na mga lugar or areas. Baka sa island, pwede siguro, no? Kasi remember, yung PNP, national in scope, no? National in scope. So anywhere, pwede ka talaga i-assign. Samantala, ipinagmalaki din ng PNP leadership na sa kabila ng pandemya, naging matagumpay ang kanilang kampanya laban sa iba't ibang krimen, illegal na droga, terorismo at insurgency. Ayon kay PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Israel Ephraim Dixon, hindi hadlang ang pandemya para ipursigi ang kanilang misyon. Sa katunayan, kaliwat kanang anti-illegal drug operations ang kanilang ikinasa na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga bilyong-bilyong halaga ng illegal na droga at ang pagkakapatay sa ilang mga drug personalities kabilang ang ilang Chinese na miyembro ng drug syndicate. Hindi lahat naging maganda dahil sinubok din sila ng pagkakataon, lalo na nang nagkabarilan ang mga tauhan ng PNP at PIDEA. Sa kanilang anti-insurgency campaign, nagresulta ito sa pagkakaaresto sa ilang top CPP-NPA leaders at ang pagkakapatay sa ilang miyembro matapos manlaban sa mga police operatives. Sinabi ni Dixon,
isa sa maituturing din na malaking accomplishment ngayong pandemya ay ang pagbaba ng krimen sa bansa, lalo na ang mga street crimes. Ilang mga miyembro din ng local terrorist groups ang nahuli at na-neutralize ng PNP. PNP is always resilient and optimistic whatever task given to them, to us, para makapaglingkod at pabigyan ng mahusay na serbisyo ang mga mamamayan. At sa kabila ng pandemya, ang PNP ay hindi po kailanman huminto sa aming pagsasagawa ng aming mandato, kasi ito po ay aming trabaho at tuloy-tuloy pa rin ang operasyon at pagsugpo sa aming mga kalaban. Ang paglaban sa kriminalidad, sa illegal na droga, insurgency at terorismo. At katunayan po dito, during the pandemic, magmula last year hanggang ngayon, i-compare mo itong period na ito sa same period or yung 2-year period bago mag-pandemic ay bumaba ng napakalaki ang incidents ng kriminalidad dito sa ating bansa. At Aminado si Dixon na malaking hamon din sa kanya bilang commander ng Joint Task Force COVID Shield na siyang nakatutok sa deployment ng mga police frontliners sa mga quarantine control points at checkpoints, lalo at marami din sa kanila ang infected ng COVID-19 virus. Giit ni Dixon, mahalaga na maging malusog ang pangangatawan ng mga pulis para epektibo na makapag-perform sa kanilang trabaho. Naglatag ang PNP ng mga measures para ma-mitigate ang pagkalat ng virus infection sa kanilang hanay. Hindi naman makamit ng PNP ang kanilang tagumpay kung hindi tinututukan at binibigyang pansin ang kalusugan at kapakanan ng bawat personnel ngayong panahon ng pandemya. Or yung 2-year period bago mag-pandemic ay bumaba ng napakalaki ang incidents ng kriminalidad dito sa ating bansa. At sa utos po ng ating Chief PNP, sa pamumuno ng ating Chief PNP, si Police General Leonardo Carlos, inutusan na po kami, inutusan ng ating mga commanders, mga RDs, provincial directors, station commanders, para magpaigting lalo ang aming kampanya sa illegal na droga, kriminalidad, terorismo, at insurgency sa kanilang mga nasasakupan. Yun po. Kaya itong PNP natin, may pandemya man o wala, ay lagi pong handa para maprotektahan ang ating mga mamamayan. Nagpasalamat din ang PNP sa kanilang counterpart, ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard, na tumutulong sa kanila para maging matagumpay ang implementasyon ng COVID-19 response ng pamahalaan. Sa ngayon, nakalatag na ang kanilang security template na siyang ipatutupad sa sandaling sumirit na naman ang COVID-19 cases sa bansa. Sa kabila ng maraming hamon, ayon kay Dixon, epektibo ang COVID-19 response ng Philippine National Police. We're considered para tayo ay maging ready sa mga dapat gawin. So, at ang malaking nakikita kong naging kasi effective ang aming mga responses ay yung lagi din namin pag-meeting, pagkakaroon ng regular pag nung ECQ kasi halos araw-araw yung aming pag-evaluate, pag-assess kung ano nangyari the previous day. So para ma-improve namin kinabukasan, kakaroon kami ng mga brainstorming, critic sessions para ma-improve namin. So ito yung isa sa nakikita namin naging effective measures para ma-mitigate ang infection. Kasi pag sinasabi Mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, pinanyahan po ang lahat sa isang panalangin para sa pila ng tulong sa ating mga kababayan na salanta ng bagyong Odette. At narito po ang Prayer of Thanksgiving.
Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Kabombo, Castor Nation, para sa ating New Year's Countdown, meron na lamang po tayong isang araw, 15 hours, 58 minutes, and 39 seconds bago ang bagong taon. Bago tayo magtapos mula dyan sa Rizal Park, Luneta po ang ating kasamaan si Bombo Dave Vincent Pasit. Ang Pangulong Duterte kararating lamang ngayon para pangunahan pa rin itong anibersaryo, 125th martyrdom ng ating pambansang bayani Gat Jose Rizal, kung saan nagpapatuloy ngayon itong flag raising ceremony. Mismo ang Pangulong Duterte maaga siya, nandyan siya ngayon sa Rizal Park at hawak-hawak na itong napakalaking lubid upang isagawa ang pagtataas ng higanting bandila. Pinakamalaki na siguro ito sa Pilipinas na bandila na watawat bilang hudyat ng flag raising ceremony. Sabay-sabay sa iba't ibang dako ng ating bansa, paggunita pa rin nitong martyrdom ng ating national hero, Gat Jose Rizal. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radyo, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time adlaw sang Webes, petsa 30 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2021. Ikalima kagakatapusan ng adlaw sang Webes para sa mga tig 2021. Sa ato ng New Year's countdown, naduha na gid lamang kadlaw banwa ang nabilin kagatwig 2022 na. Kaya timan sobra na gid lamang sa banwa 1 hour and 17 minutes o kon 1 day and 15 hours antes ang tuig 2022.
ato na pag-welcome sa ato ng mga suking mga taga-Balamati diri sa maya syudad sa Bacolod, kaga subong man probinsya sa Negros Occidental, kaga subong man sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Saan ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatudok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa bagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa buong isa man ka-regular holiday diri sa aton sa Pilipinas bilang kabahin sa pagdumdum sa martyrdom ni Jose Rizal. Danaya kita asala sa Nueva Media ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong man, mga balita sa batagas sa hinampang, kaga balita sa artista. Ano bala mga balita sa bang man mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Meron kita sa special feature may kang tanan na diri sa ika-125 nga anibersaryo sa nga pagpatay kay Dr. Jose Rizal. Kasabong ginapangunahan ni President Rodrigo Duterte ang ining pagdumdum kon ang rights sa gamay lang aktibidad dito sa may Luneta Park. In fairness, sa uli sa nga tuwig ang pagpunggo ni President Rodrigo Duterte bilang presidente, ginatingwaan niya man ang magabugdawa temprano pa. Kay balo naman nagkatang medyo nocturnal na si President Rodrigo Duterte. Ako nagabi siya nagatrabaho. Ay kita karon na sa special feature with the Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ato na nga mga opisyalis diri sa maya syudad sa Bacolod, kagiban pa nga mga hensya sa gobyerno, temprano pa man nga nagatipo na dira sa may Rizal Elementary School. Para nga magpatigayon na diri sa programa para sa sining ika-125 anibersaryo sa martyrdom ni Jose Rizal. I-check nato na karon na pinakauling ang sitwasyon na dira kaya nagasugod na ang ining malipot ang programa dira sa Maya Rizal Elementary School karon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iban na pang mga balita lokal, naka-record na ang Department of Health sa 25 ka mga firecracker related injuries antas pa ang New Year's Eve celebrations. Bata sa Belogan na ining Pilipinas, nadugangan naman ang kaso diri sa aton sa may Western Visayas. Pero kamusta nato na karon ang baklanaya sang palupok kagapila pa ka mga last minute reminders sa aton nga mga kapulisan na banwa para nga malikawan nato ng mahalitan o kung mapilasan bangod sa paggamit sang firecrackers. Kung pwede pa lang gani siling sa aton nga mga otoridad, ibakal na lang sa pagkaon ng inyong bakal sa palupok. Bata check karon nato na karon na direkta dira sa maya syudad sang Silay, si Bombo France Andrew Borgos. Sa mga balita nasyonal, antas pa ang ining New Year's Eve celebration sa ginamanduan na sa Department of Health ang tanan ng mga ospital diri sa aton sa may Pilipinas nga dapat naka-alerto na para sa New Year revelry. Ang mga pribado ganing mga ospital nationwide yara naman sa may red alert sining posible nga pagdamo sa mga pasyente nga napilasan bangod na lukpan. Sa iban na pang mga balita nasyonal, naka-release na ang Department of Budget and Management sang malapit 5 bilyon na kapesos ng ayuda para sa mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Odette. Pero siyempre mga residente diri nga mga nagapuyo sa mga lugar nga labi nga ginigo sa bagyo, ilabi na dito sa Maya Dinagat Islands and Surigao, nagahulat sining ginapahayag sa palasyo sa Malacañang nga meron sang 5,000 pesos nga ayuda ang gobyerno. Kaya kahapon na na-download na sa mga LGUs, pagkaga sila na lang ang bahala nga managtagal sini sa mga residente. Sa pinakauli nga report sa Department of Agriculture, nagadangatan na sa malapit 8.5 bilyon na pesos ang balor sa halit sa sektor sa agrikultura na ginabili na sining Typhoon Odette. Kaya nadugangada pa rin nagligad sa niya Banwa, that was 6 billion na pesos ang ining balor sa damage sa mga crops. Sa mga balita international, ang
Ang balita sa luwasang pungsod sa bunggid lamang aga ginatayog na naman sa magnitude 7.3 nga linog ang pila ka bahin sa Indonesia. Ginapahayag diri sa US Geological Survey, wala man kuno sa mga tsunami warning sa ginapagwa kag subong man base sa report sa mga Indonesian authorities, wala sa casualties o damage nga natuga ining magnitude 7.3 nga linog. Magnitude 5.7 naman ang linog ang nagatayog dito sa may Crete kag nabatyagan man sa pila ka bahin sa Egypt. Kag ginabantayan nato na kung may pila diri ka mga damages nga na record kay base diri sa pahayag sa Geodynamic Institute sa Crete, Greece, Banwa, ini ang nagabaskog sa magnitude 5.7. Siyempre sa aton na Christmas around the world, mga nakapod naton karon diri sa aton sining pagpangalagad kag kumustaw naton paano naman mag-celebrar sa bagong tuig ang mga pumuluyo dito sa Houston, Texas. Pila ka bahin subong sa Estados Unidos, partikularmente sa may California, ang nag-suffer sining tuman kadamol nga snow. Actually, ginapatihan na panikag ginapaabot ang magadugay sa 3 pa kadlaw ining pagatupa sa snow kag ginakabigan ni bilang snowy December kay ni maganubo sini sa 17 katapak nga kadamulon na sa snow ang nagatupa. Iba na pa nga mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombo hanay big time. Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Bago gila mga Banwa nagabot na sa may Luneta Park si President Rodrigo Duterte para nga magapanguna diri sa may commemoration sa ika-125 nga anibersaryo sa martyrdom ni Jose Rizal. Simple man lang ini, bisan na pagani mga members of the media ang panugyanan nga medyo magpalayo-layo lang dito sa may area. Kung sinin na ginapatigayon ang ining rights so kung malipot ang programa bilang pagdumdum sa anibersaryo sa martyrdom ni Jose Rizal subong isa ka regular holiday diri sa aton sa may Pilipinas. Ginalauman ni Kontani nga magasugod dala sa 7 sa aga ang ining programa dito sa may Rizal Park, Banwa, but medyo naululihi ang aton sining presidente. Subong tuig ang tema Rizal para sa agham, katotohanan at buhay. Kag mayara man sa simultaneous flag raising and wreath laying rides nga patigayonon sa may Rizal National Monument sa Rizal Park sa Manila, sa Museo ni Jose Rizal sa may Calamba, Laguna. Museo ni Jose Rizal sa may dapitan Zamboanga del Norte, and then Museo ni Jose Rizal sa may Fort Santiago sa may Intramuros, Manila. Magpatigayon naman ang Armed Forces of the Philippines sa ceremonial signing sa national anthem and ang wreath laying ceremonial singing sa national anthem kag ang wreath laying activity dito sa may Rizal Park, Manila. Ini ang pagkatambungan na mismo sa NHCP or the National Historical Commission of the Philippines Chairman Rene Escalante. With the members of the Rizal Day Technical Working Committee, mga cultural agencies, mga non-government organizations, kag mga descendants ni Jose Rizal. Isa kayo na sa mga nakaupod kag nabatian ninyo sa ato ng Bombo Network News ang isa sa mga apo ni Dr. ni Jose Rizal. Isa man ka-regular holiday diri sa ato sa may Pilipinas pula ang kalendaryo. Kadungan na sining pagdumduman naton sa martyrdom ni Jose Rizal Banwa. In connection na diri, yari ang special feature na ginpreparar sang Bombo Radyo Bacolod.
Subong adlaw, Disyembre 30, isa ka regular holiday ang Rizal Day, ang pagdumdum sa anibersaryo sang kamatayon sang aton national hero, Dr. Jose Rizal. Ako ay Pilipino. Base sa maragtas, ang observance ng adlaw ni Rizal ang nagsugod pa sa itong December 20, 1898. 122 katuig na ang nakaligad sa magindihon kagin issue nga isa ka decree si General Emilio Aguinaldo, aningin pinakauna nga presidente sa aton pungsod nga nagadeklarar sa Disyembre 30 bilang adlaw sang pagdumdum sa anibersaryo sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal. It was also a national day of mourning bangod sa mapait na kamatayon ni Rizal. Kaiban pa nga mga biktima sa pagsakop sa madumlong katsila sa sulod sang malawig nga tinuig. Ang ini nga decree yara mismo nakapagkit sadto sa government organ nga may tigulo El Heraldo de la Revolucion. Naging issue sa itong December 25, 1898 sa duwa ka lengguwahe, Tagalog kag Espanyol. Samtang sa nagabot ang Pebrero 1, 1902, mga 118 katuig na nakaligad, sang pinakauna kaginhimuan sang selebrasyon kapag dumdom ang kamatayon ni Gat Jose Rizal, naginhimo ini nga isa ka public holiday sa petsa 30 sa Disyembre sang Philippine Commission, pinaagi sa Akta numero 345. Ini matapos na nagdaog sadto ang mga Amerikano batok sa makatsila sa nag-ibwang nga Spanish-American War, kag sila naman ang nagkontrolar sa aton pungsod. Bilang pagpakita sa mga Amerikano nga pro-Filipino sila, ang nagpungko sadto nga American Governor General William Howard Taft sang tuig 1901 ang naghingalan kay Rizal bilang national hero o kung pungsudnon nga baganihan. Dr. Jose Rizal is a national hero of the Philippines, credited with playing a key role in starting the revolution against the Spanish colonizers. Puso at hikaing kay kanda. Si Jose Rizal o kung si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda ang tumandok sang banwa pa lamang sadto nga Calamba sa probinsya sa Laguna. Siya ang nabunag diri sa itong Hunyo 19, 1861. Ang iya mga ginikanan amo sanday Francisco Rizal Mercado y Alejandro nga tumandok sang Binyan, Laguna, kag Chodora Alonso Realonda y Quintos, isa ka mangaranon kag educated nga babayi nga taga Santa Cruz, Manila. 11 tanan ka mag-ululutod sa Rizal, duha lamang sila kalalaki kag siyam ka babayi. Si Rizal amo ay kapito sa mag-ululutod. Gamay pa si Rizal sa nakita na ang yasin ni pagkahenyo. 3 pa lamang siya katuig sang makaibalo na siya sa pag-identify sang alphabet. Sa edad nga 5 katuig, makaibalo na magbasa kag magsulat si Yang Rizal o kung si Pepe sa yasin nga hayo. Ang iya mismo iloy kasi Doña Chodora amo ang iya pinakauna nga teacher. Si Rizal nga ginakabig genius, nangin nationalist, polymath, novelist, poet, ophthalmologist, journalist, kag revolutionary sa tungin sakop sa mga dumulong katsila ang aton pungsod Pilipinas, kag ginakabig bilang isa sa mga greatest heroes. Bilang isa ka outstanding novelist, si Rizal naging famous sa iya duha ka nobela nga ginatiguluhan Noli Me Tangere o kon Touch Me Not kag El Filibusterismo o kon Reign of Greed. Samtang bilang leader sa reform movement sa mga Filipino students sadto sa pungsod Espanya, madamo sa mga sinulatan nga mga essays, allegories, poems kag editorials sa Spanish newspaper nga La Solidaridad sa Barcelona, Spain. Nangin pen name niya diri si Dimasalang, laong-laan kag may pag-asa. The core of his writing centers on liberal and progressive ideas of individual rights and freedom, specifically rights for the Filipino people. He shared the same sentiments with members of the movement that the Philippines is battling, in Rizal's own words, a double-faced Goliath, corrupt friars, and bad government. His commentaries irritated the friars. 1892, sa gintukod ni Rizal ang civic movement nga La Liga Filipina. Ang ini nga liga nagadusyo sang moderate social reforms pinaagi sa legal nga mga pamaagi. Apang ini ang nadakpan kaginpukan ang grupo sa mga katsila.
Sa muto nga panahon, gindeklarar kag ginkabig na si Rizal bilang enemy of the state sa Spanish authorities bangod sa pagpublikar sa iya nobela. Tub-tub nga ni-implicate si Rizal sa kaso nga rebellion sa tong July 1892. Rason nga gindeport si Rizal sa dapitan sa amo nga exile. Diri nakilala ang yanangin common law wife sang ulihi nga isa ka Irish, si Marie Josephine Leopoldine Bracken. Ukon si Josephine Bracken, ini sa pihak nga antes pa man may naluyagan si Rizal nga isa ka babayi nga gusto niya gid kuntani pakaslan ang childhood sweetheart kag lover by correspondence nga si Leonor Rivera sang Tarlac. Rivera is thought to be the inspiration for the character of Maria Clara in Noli Me Tangere and El Filibusterismo. Samtang si Rizal kag ang iya common law wife nga si Bracken ang may anak nga lalaki nga ginhingalanan Francisco Rizal E. Bracken. Apang nabunag ini nga premature kag napatay pila ka oras matapos ini nga ginbunag. Ginkabig si Rizal bilang baganihan bangon sa nangin papel sa pagsindi ka pagsugod sa revolusyon batok sa mga Spanish colonizers. While Rizal had no direct role in the nationalist insurrection and never took part in any fighting, he was still seen as being involved with the revolutionary forces. Gindumtan siya sa mga dumulong katsila. Rason nga ginpaitaan ginpamaagi. Agud siya ang maresto kag mapasakaan sang kaso. Si Rizal ang ginsentensyahan sang kamatayon sa tong Disyembre 30, 1876 sa kaso nga treason, rebellion, sedition, kag conspiracy. Kay ini siyang ginpatay sa hubin nga edad nga 35 anyos pinaagi sa firing squad sa Bagong Bayan, ukon ang karon nga Luneta, ukon Rizal Park. Subong adlaw, Rizal Day, araw ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal, ang pagdumdum sa anibersaryo sa kamatayon sa aton national hero, Dr. Jose Rizal. To the Filipino youth, raise your unruffled brow. On this day, Filipino youth, resplendent shines, your courage reach, handsome hope of my motherland. Fly, grand genius, and infuse them with noble sentiment. The vigorously rushes, more rapid than the wind, its virgin mind to the glorious goal. Amoy yadto ang kabahin lamang sa mga dilalan sang ginsulat nga poem ni Dr. Jose Rizal nga To the Filipino Youth. Para sa death anniversary sa aton pong sudnon nga baganihan, Gat Jose Rizal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Mula noon hanggang ngayon sa Mindanao, Visayas at Luzon, kabayanihan mo'y naraig, pagkat tinagpay ay malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisikaw sa buong mundo. Sa buong mundo. Sige, maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sining special feature para nga mabalikan naton ang kabuhi ni Jose Rizal. Sa ato ng mga kauturan na dugay na actually ginaduso sa National Historical Commission ang pagsaylo bala sa Rizal Day sa kaadlawan ni Jose Rizal sa Hunyo 19 kay na sandwich ang Disyembre 30 sa Christmas and then New Year's Day. However, napasar ni actually sang House of Representatives sa may third and final reading sang tuig 2008 pa. But until subong, tiway naman sang another nga bill kon measure nga gina-file sa ato ng Kongreso kay sang time nga ni wala ni siya nakalampuwa sa may Senado. So nagapabilin sa subong nga Disyembre 30 gidya ang Rizal Day.
Abi sa rapang ti ironic lang nga bala kay wagya po na sang akta republika nga ginaduso ang isang bill nga ginaduso sa ato na kongreso and then napirmahan isang sinuman nga presidente bilang Republic Act nga nagadeklarar kay Jose Rizal bilang aton nga national hero. Pero sige lang nga, kaya kada mo manikita sa mga baganihan, ato na sa naginakilala sa ilang kontribusyon sa ato lang nga kasaysayan na diri sa Pilipinas. Aga pa nagabog tawang atan nga mga lokal nga mga opisyales sa diri sa maya syudad sa Bacolod upod ang mga pinuno sa iban pa nga mga ahensya sa gobyerno of the Philippine Army, the Philippine National Police, pinaagi sa Bacolod City Police Office para nga mag-ululupod kag magapatigayon sa programa diri sa may Rizal Elementary School kadungan sa ika-125 nga anibersaryo sang martyrdom ni Jose Rizal. Direkta sa Rizal Elementary School, Bombo Carlan may defensor sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene, so nagpapatigayan na diri sa sa program sa ika-125 nga anibersaryo sang kamatayon ni Gat Jose Rizal, Bombo Arlene. So sa subong nagpapatigayan ni isang reenactment sa pangabuhi ni Gat Jose Rizal sa subong ginapadayon diri sa may Rizal Elementary School, Aranada Street, Barangay 14, Bombo Arlene. Aha. So, mga pila na ni ka minutes ang nagasugod, Bombo Carl? So, Bombo Arlene, na exact 8 a.m. nagasugod na no sa ang program diri. So, ginunahan ini nga sa pagbutang sang okon flag ceremony no sa mga pulo ka mga flags sang Pilipinas diri, Bombo Arlene. Ginikin pangunaan sa mga councilors kag personnel sang DepEd diri sa may elementary school, Rizal Elementary School, Bombo Arlene. Saray sino mga nasiplatan mo nga radera? Nasusubong nga Bombo Arlene na diri no si Councilor Renesito Novero, councilor no si Ma'am Armelin Sales, isang DepEd Bombo Arlene kag mga veterans schools division superintendent. Yes, Bombo Arlene kag mga veterans no diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. Okay, so si Sir Martyr wala da? Yes, Bombo Arlene, wala diri si Police Colonel Martyr Bombo Arlene, no? Pero yari diri ang kapulisan sa Police Station 1. So sila diri ang nag-assist diri sa area, Bombo Arlene, para at least mapapamintinar man ang minimum health protocol, Bombo Arlene. So si Mayor Wida, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, wala diri nakapadulong si Mayor Bing Leonardia. Si Vice, wala man? Yes, Bombo Arlene, wala man diri nakapadulong si Vice, no? So ang naglagani ka din na ako ng siningat special guest speaker amo si Mayor Bing, pero ang naghatag ni sinisang message diri, Bombo Arlene, amo si Councilor Renesito Novero, Bombo Arlene. Okay. So, jutay lang gid no ang radera. Pero naka-flag racing na ba mo, Carl? Bombo Arlene? Naka-flag racing na? Yes, Bombo Arlene, no? Antes nagasugod gid ang programa gin Laguna gin sa flag racing, no? Mayara sa nga pulo ka mga flag kag ini in race no sa nga councilor ni kag sa nga mga DepEd personnel, Bombo Arlene. Okay. So, may mga kwan pagalino naghatag adra sang ano ni siya door enactment ni Goro Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, so natapos na re-enactment no, sa kabuhi ni Doc Jose Rizal o ni Gat Jose Rizal at subong naghahatag na isang production number ang mga teachers sa Rizal Elementary School, Bombo Arlene. Dumi nakita ko dara nga naka-PPE, so salinis sa naglain-lain nga mga grupo ang present dira subong. Bali ang yari diri, Bombo Arlene, na personal man ini no sa Rizal Elementary School. So mo ini agin prepararila, agi pakita nila kung ano subong ang mga heroes, so subong ang mga modern na bala subong, Bombo Arlene. Mga modern heroes tatuan ini sila, Bombo Arlene. Kag syempre te mga medical frontliners naton, sila ang isa sa mga nagsakripisyo gid subong nga timera sang COVID pandemic. So bali isa ni kapaagi parang matagan sila sang pagkilala.
Yes, so Bomborlin, so isa man ni sa pamaagi, no? Para makilala man nato ng atong nga mga modern heroes sa Bomborlin. Aha, okay. Pwede ka full forward dito gamay, Bombo Carla. Sa nang nakaputi na bala? Bomborlin? Sige, kaya parang makita sa nga to ng mga kauturan ang sitwasyon na subong dira sa may Rizal Elementary School. Taton ng mga local officials so ka jutay lang ba hindi sila imbitado? So Bomborlin na imbitado ni sila, no? Ararini sila sa program. Wala Pero may representative lang. Yes, sa Bomborlin may ari lang. Ti presidente taga ni aga pa gani nagbugtaw para lang makatambong aton mga local officials do tuyoged. Gani abong party, no? Tiyari lang nasubong, no, sa tubang diri amo ini ang nagpadulong diri sa may program sa Rizal Elementary School abong party. Kita ugdan diri ni sa DepEd. So tanan yung mga invited guests sa abong party naging pa kadto sa tunga para at least, no, magaupod man sa production number sa Rizal Elementary School abong party. Ano na siyang music? Bango na Pilipinas sa abong party. Okay. Sige lang kaya matapos niyang COVID pandemic, basi magbalik ka naman na sa normal and kalabanan na bititagdamo gani nga kadto dira Bombo Carl. May representative pa gani ang 303rd Infantry Brigade. Subong wala army dira. Yes, so Bomborlin, no? Kung wala kita diri may nagkasa niya katapos ng army Bomborlin. So siguro naging patigayo manini sila nga ilaman nga programa Bomborlin. Dito sa may Moresha. So dali naman lang nino matapos sa Bombo Carl. Yes, so Bomborlin, malapit naman niya matapos ini, no? Bali naghahatag na lang yun sa production numbers ang mga personnel diri sa Rizal Elementary